Hello mga kaklip. Ngayon tingnan natin yung JBL 120. Yan, dalawa yan. Try natin na i-connect sa dalawang LD system, Curv 500 ES. Dalawa din yan. Bala yung ginawa ko, yung curve, dalawang curve ES natin ay naka link sa mixer, left and right siya. Tapos itong naka out naman ang party box sa curve ES, pati itong isa naka out din. Yan ang connection natin. Try natin kung okay. Patunugin natin mga kaklip. The double bass